kadidi sa bata. Ikaw may kadidi. Para sa bata. Wala ka din. Oh. Ebidensya ikaw may kadidi. Video wala na. Ay, kung kadidi. Oh, di na ka mo didi ka na may video. Ano? Video na to siya. Video na to siya. Ay, kita. Kapit. Video na sana. Busy ka cellphone. Oh. Busy kayo. Code ni siya. Aja, iya. Iya. Nakakatanaw mo, mama ni mo kanda, si mama ni mo. Matanaw, ikaw kita no. Ikaw kita no.